Good evening po. Mga 5 questions po, Mayor. Ma'am po ng third floor studio. Mayor, recently po nagkaroon po ng biggest drug bypass di umano sa Alitagtag, Batangas. At sinasabi po ng Pangulong Marcos po na ito po ay, ang pangyayaring ito ay bloodless. Nila po ito ay patama sa paraan ng mga Duterte ng drug war nila. Ano po masasabi niya doon? Wala namang problema kung yun yung talaga yung gusto niya. Kasi he's the head of state eh. But you know, sa amin kasing lugar, how we dealt with it, how we were affected with drugs doon sa lugar namin, we take it more, you know, like seriously kesa yung sinasabi nyo na bloodless. Because these people can be very dangerous. They have the money to procure arms, guns, and weapons para lumaki at mas pag-improve yung negosyo nila. So if he's trying to imply na ganun lang yun, I do not think so. Follow-up question, Mayor. Sorry po. On a national level, is it really, at sa laki ng issue na meron ang bansa ngayon tungkol sa drugs, is it really possible na ito ay maging bloodless and peaceful? Like I said, if you use South America as a point of reference in this issue, then it can maging mas malala siya. Pwedeng, ano yan, kasi kung tingnan mo talaga yung South America, people are killing each other because of that thing, which is drugs. Mayor, pihita ko sa Maysug Rally, no? So, pang-apat na Maysug na natin ito, na postpone yung sa Bustos Bulacan, kasi ginigipit po yung ang nangunguna mismo sa panggigipit, yung mga local politicians. Yes. Ano po yung take nyo ron bilang isang mayor naman po? Well, it could be they are being blackmailed or they are offered something better or they simply do not agree with the sentiments that we are hindi nadala natin. So, that's probably it. Pag siguro, like so nakita natin kay ano Governor Babakit and Governor Mamba, and also I forgot to mention Mayor Pagos of Panabo, and they're trying, I think they're trying to file a case because the Florendos are there, you know, they promise the president, kaya kalaban sila eh. Kaya, I think, tinatakot din yung mga local politicians. So, you know, I cannot really blame them. Ang nangyari ngayon gabi sa Dumaguete, pinikila yung peace rally. Tinuloy pa rin at nakadalawang park tayo, Grand Freedom Park, tumuloy rito sa Kison Park. Sa tingin mo, marami pang serye ng ganitong klase ng rally ang magaganap sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Tingin ko, the more they suppress the people, the more our emotions and our sentiments will grow. Hindi mo pwedeng pigilan ng tao. Anong klaseng gobyerno ka man kung it's a constitutional right. Mayor, natanong namin kanina kay Tatay Digong kung ano yung take niya sa takbo ng pagdinig ngayon sa Senado patungkol doon sa pedayani. Ang tanong ko naman sa iyo, Mayor, bilang syempre nasubaybayan mo kung sino-sino yung mga politicians, government officials na sobrang lapit nung nasa palasyo pa lang ang Tatay Digong. Ano ang nararamdaman mo ngayon na kasi karamihan po sa mga netizens namin nagtatanong na bakit parang pinababayaan ng ibang mga nakinabang politiko ang Tatay Digong ngayon? You know, kaya talaga to nangyayari ngayon para talaga makita ng mga Pilipino anong klase yung mga politiko na nilalagay nila dyan mismo sa mga posisyon nila. Bilang anak, Mayor ni Tatay Digong, ano ang personal na mensahe mo para sa kanila? Ano naman, bahala sila sa buhay nila. Pero, if it's, again, I don't know, if it's the people that is, you know, yung nasa nalalagay, naiipit, kailangan kayo dapat nandoon. Mayor, last question. Kasi wag mong yung ano kasi nila, problema, takot sila sa mga pinoprotektahan nilang sariling interest. Mayor, last question. Sa recent interview po ng First Lady Lisa Raneta Marcos kay Mr. Anthony Taverna, tila po naging indikasyon or naging classification po niya na ang taong may tattoo ay hindi mabuting tao. Ano po ang inyong masasabi tungkol doon? Ewan ko, bahala na lang sa... I think that's... No, pinapakita na lang talaga na ignorante siya. Maraming salamat po. Wala talaga. Maraming salamat po. Thank you po. God bless. Ingat po kayo. Salamat po.